Kalas, kalas. Kalas. Lumalamod na. Pinoy. Tuloy lang tayo, tuloy mo. Tatapatin ko to. Ito, sinasabi na ng Panginoon, no? Nakarekta tayo. Babae. Kalas tayo. Yung totoo tayo, gusto mo ba talagang gumaling? Meron taga to sabihin eh. Pero hindi pa ako sumasablay sa ganito. Baka ngayon pa lang. Galit na galit yung babae, oh. Hindi magsisinungaling si Magnetico. Kalas tayo, kalas. Sige, mamaya na natin yan. Kailangan kita makausap ng matino. Pag dumilat yung mga mata mo. Kalas lang. Pati bata mo. Ubos tayo, ubos. Diretso. Sige, mawawala yan. Huwag kang mag-alala. Mawawala yung panginginig mo na pa mo. Makikiusap mo na ako sa Panginoon. Kalas. Hindi diretso. Tenga tayo. Bibig. Mata mo. Yung malabong mata mo. Yan, yung mga mata mo. Tapon mo. Tapon mo lahat yan. Magitin mo ang Diyos. Humingi ka ng kapatawaran. Lahat. Sige tayo. Tapon ng tapon. Bumigay na. Sige, kalas lang ng kalas. Nawala na init, oh. Maluhay pababa. Nawala, oh. Pag pababa, tatapon mo. Nawala na yung sakit, no? Nawala na yung init, oh. Nawala na yung sakit, oh. Ano pa ibig sabihin na ako? Wala na yung nagagalit sa kanya. May babae nagagalit sa kanya. Imposibleng hindi magagalit na gano'ng kabilis tong babae nito kung walang dahilan. Ano po kaya yun nung araw pa nung siya kariban ko gano'n nung... Oo, matagal na panahon na to. Parang, kaya nga, imposibleng dito madidetect. Oo, galit na galit sa kanya. Baka, pinakangakuhan mo to, nagalaw mo to sa panahon mo. O meron kang pinangakuan o nagkakagusto sa'yo sa babae na hindi mo alam. Imposible o nawala yung init o. O, masakit ba hindi? O nawala na yung init o. Kagali mo mas tao ng tao. Nawala yung dasal niya sa'yo. Sige, hoy, ano yung para... Hindi, hinto mo na tay. Wala na tay. Huminto yung dasal o. Mami ka na tayo. Wala o. Nawala yung dasal o. Ibig sabihin wala na yung nagdarasal sa'yo. O, dapat yan may init pa. Wala nang power. Ibig sabihin wala na maditik si Magnetico sa'yo. Wala na yung nagdarasal. Baba mo yung paa mo. Straight mo. Kung pumantay yung daliri niya, oh. Pakiramdam mo minsan mo. Nawala yung sakit. Yung mata mo kung lumalabo. Bigit mo ulit tayo. Tapos hindi pa kita natatapos ang dasalan. Tingnan mo muna pakiramdam mo. Silipin mo muna yung mga anak mo, pati asawa mo. Kung nagbago ko, luminaw ang mga mata mo. Yung ako gumanda ako. Ano pakiramdam mo sa kanila? Ay, patingin mo sa kanila. Mamaya, paaminin pa yun. Lakas mo tayo. Luminaw yung bagay ang mata mo. Bahagya daw po. O, okay na yun kasi nawala yung dasal eh. Ano pa mas masakit sa'yo kanina? Yung mata tsaka... Tsaka ko lalamunan niya, masakit daw. Ngayon, masakit pa yung lalamunan mo. Yung lalamunan mo pala ito. Tingnan mo kung masakit. Pagka lumunan ang laway. Lumunan ko, kunyari may kinakain ka. Nawala? Insik mura mo. Hindi na, nawala nga yung dasal. Ibig sabihin nawala yung dasal sa kanya. Magaling na siya, kaso hindi ako pwede magkamali tay sa dami ko ng ginagamot. Baka meron kayo napangakuan na nililigawan nyo o kaya may nagkagusto sa inyong babae. Meron? Marami po nagkakaroon. Wala bang nabanggit ka na pinangakuan ka, etc. O meron ka bang, alam mo naman may gusto sa iyong babae na masama ayaw mo sa kanya? Gusto siya ng
Ay, sumasama pa nga. Baka meron. Anong mo siya, Nay? Eh, anak. Meron ba kayo nababalitaan sa kanya? Yung may gusto sa kanya yung babae. Imposible. Ikaw kung binata siya, nang binata. Oo nga, kaya nga sabi ko. Nagpapatid pa para daw siyang mapakasalit. Meron pala eh. Kaya nga nagtataka ako, hindi madidetect ni Magnetico yun kahit gano'n pa kalayo, kahit 100 taon pa yun. Oo, tagal na. Pusang huminto yung init eh. Nawala ng power, ibig sabihin, nawala yung dasal na sa buong katawan mo. Babalik ka na sa ordinary mong pagano, yung paggagalaw, mawawala yung panginginig mo. Ako yung pong O pati dila mo, pati pagtulog mo, gagalaw yan lahat. Dito kasi nakakatulog ng Hindi, makakatulog na yan ay. Maniwala ka sa akin, makakatulog na siya. Hanggang may nagdarasal sa kaluluwa niya, hindi talaga siya mapatatahimik. Kasi pumantay ang daliri niya, nawala ng power. Nagulat ako, huminto sila lahat eh. Ibig sabihin, wala. Oo. Maniwala ka sa akin, pagdating niya sa bahay niyo, matutulog yan. Matutulog siya. Apo, may tanong ako. Kasi yung tatay ko nagme-maintenance sa Gamot? sa panginginig ng neurologist. Bawasan mo ng konti. Hindi sapat yung gamot niya, ganun rin yung kala doktora. Binawasan. Kasi hindi, lalo ka nababangingi siya sa gamot. Yung mismo 3 beses. Gagawin 3 beses isang araw po eh. Gagawin Bawasan mo ng sobra. mga isang beses na lang po. Oo, isang beses na lang. Kasi hindi na yung mangyayari. Pag tingnan mo muna siya, painumin mo muna siya. Tapos tingnan mo 2 araw, huwag mo siyang painumin. Tingnan mo kung manginginig ang katawan niya. Pag hindi nanginig, hinto mo. Ibig sabihin, wala na nagdarasal sa kanya. Nawala yung sakit niya dito. Nawala sa sikmura niyo. Yung paa niya hindi na nanginginig. Hindi na. Itaas niyo kung nanginginig. Yan, dyan, malalaman niyo yan. Hawakan niyo yan. Hindi, ito. Yan, ito. Yan. Ayun, hindi makalakad. O, hawakan mo yan. Tapos iganon nyo. Iganon mo. Yan. Ibukan nyo ng konti. Tingnan mo kung manginginig. O, di ba hindi? Sabi kasi wala na yung nagdarasal sa'yo. Bigla siyang mayaw. Wala mo na sa bantilan lang yun. Ako hindi na po babalik yung nagdadasal mo. Hindi, meron akong dasal. Meron akong gagamitin dasal sa loob ng katawan niya para hindi makapasok. Tapos magganap ka ng rosaryo. Magdasal ka sa Panginoon. Humingi ka na lang ng kapatawaran. Lahat naman tayo may kasalanan. Tingnan mo si tatay, oh. Nakabaka na. Hindi naman dahil tataas ang paan. Yun lang ang mapapayo ko sa'yo, tay. Lagi nakahiga ako. Merong babae nagkakagusto sa'yo. Hindi ko alam kung pinangakuan mo siya o hindi ko alam kung patay na patay. Yun eh. Di ba kakasal na kayo yung papatid sa akin para siya mapakasalan? Gusto ayoko yan na ay kasal kumain. namin. Hindi, pinahihirapan ka lang niya. Isipin mo na wala yung dasal sa paa mo. Sunod mo si Conyer. Sabi ko sa'yo, magpapalit tayo ng dasal eh. Kahit nagtataka ko, sobrang haba ng daliri mo. Kita mo, bumantay yung daliri mo. Magaling ka na tayo. Pero pakiusap ko lang, kailangan mo magdasal. Kung ano man nagawa sa'yo katapat ng babaeng yun, etc. Kung sino man siya, patawarin mo na siya. Kasi mas masarap magpatawad. Ayaw mo naman siya naman makaranas ng nararamdaman mo. Sigurado na wala yung sakit niya sa lalamunan. Painumin ko kayo ng tubig, diba sabi niya, nahihirapan kayo ng manok. Sa lahati ng baso, nawala yung dasal eh. Sige. Lahat ng dila nyo, babalik unti-unti yan. Parang umurong. Para nga pumurong ang dila niya eh. Lahat yan. Sige patay, kalahati pa ng baso. Nawala yung dasal. Parang umurong ang dila niya. Ano, makati, masakit, etc. Hindi na. Hindi ba siya nakakakain? Eh, minsan po ganado, minsan hindi. Ano ba lagi masakit sa asawa niya? Eh, yung tiyang ko, laging Sige, sinasabit sundutin mo. Lakasan mo, huwag kang matakot. Hindi, ganunin mo lang. Huwag mo na ganyan. Okay, lahat. Masakit? Hindi na? Yung Lagi sigmura. nga ako nagpapahilot yan. Kala na Wala na? babae siya. Lahat ng tao makita, hisutin mo ako. Wala. Dinasal ka niya sa parang pagkabaliw. Parang sinasabi sa dasal. Parang ganito, maraming klaseng dasal. Parang sinasabi niya sa isip niya na mababaliw ka, hindi ka magiging maayos. Imposible. Babalik sa pagkabata, ako eh, no? Kasi kusang huminto yung stick eh. Pag huminto, di ba sabi siya, pag huminto yung kahit anong dasal ko, di ba hindi ka na nasasaktan? Sinagad ko na nga ipit, wala eh. Huminto siya, ibig sabihin, wala na nagdarasal sa'yo. Ano pakiramdam mo? Ngayon, may tubig ng katawan mo. Lakad ka muna, tay. Sige, lakad ka dun. Saka nga po yung malaking binagal, yung lalo magka... Ipagpag mo yung mga sakit mo, tay. Yung pinagpag mo sa katawan mo, igalaw-galaw mo yung katawan mo. Ano pakiramdam mo?
Sige, lakad ka lang muna doon. Medyo ano pa. Habang ito lang ang tuloy. Para para po. Wala yung dasal eh. Babae. Kaya nga sabi siya eh. Kahit hindi mo sisinungaling sa magnetiko. Naditik yung babae. Kung saan kaya lumabas yun? Ano na? Alam na sa pupunta si Kusiana. Ako, dalawang kaya anak na yung lalaki niya.